Hello guys! Welcome to my YouTube channel again. This is Aya Home. Today's videos guys ay magluluto ako ng pagkain ng aking 1-month-old kittens. Hello guys! Welcome back to my channel again. This is Aya Home. Ayan, ito yung kailangan natin guys. 2 pieces of potato and then the chicken breast. Fresh chicken breast. Ayan. So, ang gagawin lang natin, balatan natin yung patatas. Tapos, i-cut into 4. Tapos, yun lang. Ilagay lang natin siya sa water. Then, without any spices and no salt at all. At saka yung potato. Then, bring it to the boil hanggang hanggang sa maluto siya guys, na yun talagang malambot siya na kaya nating i-mash yung potato guys. Ayan. So, hayaan lang natin siyang lutuin. I-boil natin siya for at least 1 hour. Ayan. Ayan lang guys, takpan lang natin siya, tapos ayan lang natin siyang kumulo ng 1 oras o hanggang sa maluto siya. Ayan, the chicken and the potatoes start boiling now, so we're going to remove the bubbles. Ayan, tanggalin lang natin yung bubbles sa taas guys, kasi yun yung ng chicken, so remove guys, takpan lang natin siya uli. So we will wait until the chicken becomes soft and also the potato as well. So balikan natin siya uli mamayang konti pag naluto na siya guys. Ayan na siya guys. After boiling guys, ayan na, ready na siya. So, keep aside muna natin siya para lumamig. Ayan na guys, ito na yung susunod natin gagawin. I-chop natin yung chicken guys into small piece. So, kung meron kayong food processor, mas okay siya guys, kasi mas madali. Kasi kailangan siyang i-grind natin siya talaga na yung maliit talaga siya. So, if you have a food processor, much better siya kasi i-grind siya talaga ng maliliit. Then, yon, pag natapos nyo siyang i-chop or i-grind, susunod ilalagay sa plato. Tapos, yon, yung potato, imamash natin siya para basta i-mix mo lang siya together with the soup. Tapos yun, ready na siya ibigay sa ating kitten.
So, ayan na guys. Tapos ko na siya i-chop. Ngayon, ilagay naman natin yung potato. Ayan. Tapos, i-mash lang natin yung potato guys para walang buo-buo talaga. So, pagkatapos nyan guys, i-mix lang natin siya ng maayos. Tapos, lagyan ng yung chicken soup na yung pinaglagaan mo ng chicken guys at saka ng potato. So, yun lang. Basta ihalo lang siya ng maayos. Tapos, yun. Saka natin siya i-serve sa ating kitten. Siya guys, medyo sticky siya guys. So, dagdagan lang natin siya ng soup. Tapos tatansyahin nyo lang siya na hindi naman yung puro sabaw lang din. So, balitansyahin nyo lang siya na hindi siya dry. So, ayan. Pagkatapos nyan guys, ayan, ready na natin siya i-serve sa ating kittens. Ayan. Guys, I divided into 2 kasi nga apat yung kittens ko. So, bali sa isang plato, 2 kittens kasi ayun. Kaya para hindi sila mag-aagawan. So, later guys, ipapakita ko rin sa inyo kung gaano sila kasaya at talagang gustong-gusto nila yung ginawa ko sa kanilang homemade na food.
So, ayan na guys, let's go! Ihatid ko na sa kanila ang kanilang pagkain. Ayan, look! Grabe, ang ano nila, ang lakas nila kumain. Ayan, nagustuhan nila yung chicken breast with mashed potatoes nila.